guys, so welcome back again to my YouTube channel. Di ako karon sa Carmen kay Sabado man karon, and then nag-service mi ganina. And for today's video guys, update mo na ako sa hang life. No? Ay, kanang it's been a while nga wala ko nagka-upload karon jud nga week. Magwa ko i-upload since I guess Sabado. Magwa ko i-upload. So, marang i-update mo na ako. Nako karon dire. Na ako karon dire maskin na niya. Wow, daghan may sakyanan guys, huh? Pero porlon lagi daghan may sakyanan pero porlon. Yes, nawa ka mo mga sakyanan nasa nang abot. Oh, nawa na dito ang sakyanan nang abot dito sa atbang. Oh, ako dire yung mga sakyanan. Oh, see that? Daghan mig sakyanan. Pero puro porlon. So porlon sakyanan guys. And yes, dili kami ang sakay, kundi ang patay. So mo na siya atong life dire. And di ako dili sa gawas kay naglibad-libad ko. Alang bahangin ba tanang-tanaw sa mga lapay. Ang adahangad sa kalangitan. Handuraw ba sa mga kagahapon ano siya guys, ano ko doon kaya mga youth din nag-service lang sila sa simbahan. Hindi kami mga nanay doon raman sila nag-practice kung nagtawin-tawin kay mga singers kaya yun kung lang ako baka nalabay na sakyanan na ni guys ba kayo nagkuha na punta nag-imagine na punta okay, mga naglabay na may tabo Argentina sa Pundaron Espiritu ba ano siya guys ano mga kaganapan sa bahay basta Sabado na ako yun sa Carmen kay makuan ko wow so na guys nangabot ko sila gikan sila nag-deliver yan sarap. Tara, nangabot na sila. Hindi ka na sila nag-deliver o patay sa batuan. Nandito na sila batuan. Naghatod o patay. Hi guys. Welcome to my vlog. Muli na ang mga boys. Nagpasyudad dito sila guys pero taga-batuan ng ilahang kuha. So mau to siya. A few moments later. Hello guys, gabi na and padung may karon sa 360 Pharmacy kay na ako'y paliton dito nga face mask or facial mask. Kay nahurot agahang facial mask to dito sa Dagohoy. Diya karon kiting butang man hurong Sabado. Muna karon mo palit ko dito og facial mask. So balik ko ninyo, let's go. So guys, nakabot na mi. Yeah. So guys, mo na siya nakasud ako sa 360 and tanawa na ako sa mga beauty products char. So mo na siya guys, nga wa man diha ang brand nga ako ang nakasanayan sa facial mask. So nananaw ko kay ang ilang brand is Folio lang. So mo na tanawa na mira-bira ko kay nananaw ko and then gikyutan ko sa pink og sudlanan. So akong gikuha kay akong gibasa and it's collagen. So nakauyon man ko di akong gibutang sila plain kay namili pa ko og lain. So mo na siya guys nga nananaw ko ana og unsa o tanawa di ba pamira-bira kay nagbasa-basa o di ba tanawa. So mo na siya nga namira-bira ko og nagnanaw ko og saa kay mas nindot gahapon gamito na murag mo arang-arang ni ato ang naong.
So mo na siya nga nananaw ko sa mga color. And then sa wakas nakapalit na jud ko ana, nakapili na jud ko ana kong giapilan og aloe vera soothing cleansing foam. So akong suwayan og mo na akong gamiton manghilamos instead sa sabon. And then tadang mo na siya gisud na og paper bag. One eternity later. Nakarating na nga kami dito sa bahay. Diyan mo ni siya akong napalit. Ayan. So makakog tuwalya kay kan ko manghilamos ko guys. So may takog tuwalya dire. Tuwalya ni. Towel. Where's the towel? It's all tuwalya guys. Jungit-ngit sa mo ang taas. Tuwalya ni mothers. Perpanyo. Ay, nahagpo mo lang tuwalya. O mga kabe. Para manilamos. So guys, narang tuwalya ni mother ng mom ko. Bani ko ninyo. Kaya maghilamos ko with this facial foam. Aloe vera soothing facial foam. So let's try this. Hindi ko ninyo. Adong pa sa ubos. Kay manghilamos ko guys. So, manghilamos. Ato ta sa CR manghilamos. Kaya ko ano yung So, let's do this. Let's go. I'm done. So, tanawa. Medyo fresh na kagamay. So, paano kumagawa paghilamos na kay sanang isina na ni dito sa CR ng hilamos. So, gamit na ko ni actually na isang gamiton. So, pasod ako. There is the office. Kay mamutang ta sa ato ang facial mask. Yes. So, nice yung gamiton guys. This is my first time to use this aloe vera soothing foam. Cleansing foam. Isa kay. Asan ko haon yung gatas ni mama kay ang sandigan sa cellphone. So guys, mao ni si Ja. Ako napalit dito sa 360 this Esfolio man yung mga brand kani siya facial mask. But then human ako gamit na naka-try na ko ani and it's nice naman. Maganda siyang gamitin kasi malamig. Maganda talaga yung aloe vera sa mukha, guys. Nagamit ko na itong collagen essence mask sheet. Hindi ko pa nagagamit itong collagen kaya ngayon ito muna yung itatry natin. Kaya dalawa yung binili ko. Ayan. Ito isa lang kasi meron pa kasi akong aloe vera na facial mask doon sa bahay namin. Naiwan ko kaya bumili na lang ako ng isa at dalawa nito. Para itong isa itatry natin. So tingnan natin guys kung ganda ba siyang gamitin. Tapos, itong isang ito, ano ko na lang ito guys, i-fold. Ganyan. Para hindi siya Ganyan. Tapos, buksan na natin. Let's try this. Alam nyo guys, nakahiligan ko lang maglagay ng bango. Ang bango ng collagen. Nakahiligan ko nang maglagay ng ganito kasi yung kapatid kong isa na si Angie ay naglalagay ng ganito. Tapos tinry ko lang kung maganda ba. Maganda naman palang feeling. Yan, tingnan natin. Wait lang. Wait lang po. Yes.
ganda guys. Alam niyo, ang ganda talaga sa puki. Tapos, ang ginagawa ko kasi dito guys, pag ito ganyan ay, ayan. Inaana ko ba, minamassage ko dito. Ganyan. Tapos yung mga ano niya, ano ganyan yung mga sobra-sobra niya ba? Nilalagay ko dito sa leeg ko. Ganyan. Sa maniplat, makitag ilong nga nitanaan. Ana, sa plat judaan. Ganyan. Yan. So, ito yung mga panangihang mga sobrang mga kuan diri sa sud. Ako ning kuoton guys kay ana ko ipahid sa akong liog. Na ganyan yung ginagawa ko. Alam niyo guys, ay nako talaga itong facial mask ba. Di maabot sa akong, di malukop sa akong buna. Di malukop akong buna. Ingon akong sister, akong yunhan ba akong sister guys. Sis nga naman dyan na nga, kaning mga facial mask ba kay, marag di malukop atong buna. Pinaingon pa siya. Ang ko no, kay kini ko no mga Koreana or kini mga insect, gagmay og naong. Na look at rago niya ilahang mga kuan, di ba mga incheck. Kani mga nagama ni is mga incheck. Nya ang ilang gibasihan ra pod is ang ilahang mga naong. Nya gagmay biya kay na sila mga naong. So, sa una ng data, kita mga Pinoy. So, na, ayan. So, i-ano natin to guys, hayaan natin ito sa mukha natin, mga 15 to 20 minutes. Yan, sa mga 15 to 20 minutes, hayaan lang natin siya dito, ganyan, para ano talaga, mutuhok ba sa ato ang mga kanaungan guys. Yan, tapos i-massage lang natin, ganyan. So, gusto ko sanang subukan ni mama na mag-facial mask, pero ayaw niya. Kaya, sagdan lang na to. Choice na yan. So, huwag na nating pilitin si mother. Ganon, ayan. So, magandang gamitin ang bango-bango nitong collagen Esfolio. Itong pink, ang galing. Ang ganda. So, meron pa akong stocks. Yan, meron pa akong sobra ng stocks. Yung una, yung nasa bahay namin guys is, hindi siya Esfolio yung brand. Ano ba yun? Basta product siya ng Everbelina. Yan. So, balikan ko kayo guys after 15 to 20 minutes. A little longer than a few minutes later. Guys, muli na mi dito sa Daguhoy karon. And Pwede, skincare. So, muli. Padaplin lang. Magkarga paglungon. Na. Dali na lang. So, pauli na mi karon sa Daguhoy guys. Padaplin, nari ka. Yan na to sa sakyanan. Dispatis ako na ko lang be. Para makitaan ko lang. Ay, magtangtang ko sa akong face mask. So guys, nakasakay na mi diri sa sakyanan. Yeah. Na. So guys, nakasakay na mi diri sa sakyanan. Ayan. Karon tangtangon na ni nato ning atuang face mask. Ato na ni tangtangon karon. Ha? Kami ba? Awa di siyang ipahid-pahid. Baw ha, ano lang, kini siya is my way of ano jud ni. Ako ano ning way, abot lang sa inyo hang way, di na sumutya lang. Basta kay ngani ko, kani siya is ako pa jud ni itrapo sa mga kalihugan. So syempre, di ba ni mapilan sa mask. So ako na siya itrapo sa ako ang mga kalihugan. So ganyan. Yes, nani mo. Ay, butang sa mga. So moro siya face mask. Guys, so karon pauli nami. Yes, kina pa siya. Tambal mo din mo kinalimtan na huwag dyan. Sa what's up?
motor. Sige, libre. Kaya na mo layo pa. Sige. So guys, namuli na may kay kanang nakalimutan na ang iyang tambal sa ubo. Kanang mo siya antibiotic na ginom na nalimutan na akong kanina. So muna nga, nanguli na may karon. Kaya maganda makutulog si Nina na mo tomorrow. Okay, tomorrow is church day. So, update na muna ako later guys. Sumabot namin sa bahay. So, nakauli namin diri sa bahay. And we are here in our room. So, na namin sama ang kwarto. And matutulog na kami ngayon. And thank you so much for watching guys. Medyo nag-enjoy talaga ako dun sa facial mask natin. So, nakakaganda ng skin. And thank you so much for watching. Yun lang yung mga kaganapan ngayong Sabado. And thank you so much for your unending support. So, don't forget to like and subscribe. Batog nami guys. Kay lami nakahigda sa ato ang higdaanan. Thank you so much. Thank you so much for watching. Don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell for more updates. Bye-bye!